Welcome back mga kabayan sa Paano TV. Mga kabayan, last few days ago ay nag-upload tayo ng video tungkol sa pagtatanim ng puno ng malunggay at kung gaano katagal ito magpakita o magsibol ng dahon. Ngayon naman, ang gagawin natin ay magtatanim tayo ng ito, buto ng malunggay. Yan mga kabayan. So, ang tanong dito, ilang araw kaya ito bago tumubo? Mas mabilis kaya ito tumubo kaysa sa puno ng malunggay? Iyan ang sasagutin natin sa video episode na ito. Ako po si Kuya Nance at ito ang Paano TV. Let's go! Yeah! Kung bago ka pa lang sa channel na ito ay huwag kalimutan mag-subscribe at pakihit na rin ng notification bell para lagi kang updated sa mga upcoming Paano TV educational vlogs natin. Magpatubo din tayo ng malunggay gamit itong bunga niya. Yan, natuyo na bunga. So, ang kukuhanin natin dito ay ang buto. Yan. So, kukuha lang tayo ng 5. Tapos yung iba, i-reserve muna natin. One, 2, 3, 4, 5. Yan. Pagkatapos, ilagay muna natin ito sa tubig ng ilang minuto and i-prepare na natin ang pagtataniman natin ito. Na-prepare na natin ang pagtataniman natin ng malunggay. Temporary lamang ito hanggang sa tumubo at kapag din ang ilipat or itatanim sa lupa ay saka na lang natin ililipat. Okay? Every seed ay isang pot. Yan. Lagay lang natin sa gitna. Napapansin ninyo na hindi ko pinuno yung pagtataniman. Mas half lang siya. Yan. So, itong isa siguro hindi natin alam kung tutubo ito pero try lang natin. Okay. So, pagkatapos ay tatabunan din natin. Yan, just enough na matabunan ang seed. Buto ng malunggay. At sana ito ay tutubo. Okay, hindi naman kailangan na i-expose ito sa sunlight kasi pag nag-germinate ng seed ay hindi pa kailangan ng sunlight. Kapag mayroon ng dahon, yan, saka na natin i-expose sa sunlight. Pero dapat gradual lang siya. So sa isang araw, isang oras, susunod na araw, 2 oras, 3 oras, pangatlong araw, and so on and so forth. Lagyan natin din ng tubig. Buhusan natin. Meron kayong cover, ay pwede din yung coveran tapos lagyan ng susok. Pero wala tayong pang cover, so yan lang. So hintayin natin ang ilang araw at i-update ko kayo kung ano na ang nangyari sa ating itinanim na malunggay.
Kabayan, ito ng after 7 days ng ating malunggay. 3 ang tumubo pero yung 2 hindi pa. Anyway, success rate is 3 out of 5. Success rate 3 out of 5. Itong nauna sobrang tangkad na niya agad after 7 days. Ito ang second at yan ang third. Yan. Hi mga kabayan, ito na yung 9th day ng pagtatanim natin, simula ng itinanim natin itong buto ng malunggay. So ang kailangan natin dito, success rate natin is 3 out of 5. So itong dalawa na to hindi siya tumubo, kaya tataniman na lang natin ulit. Tapos ang gagawin ko dito ay, dahil ang puno niya ng malunggay ay very weak pa, so lalagyan ko siya ng pang guide or guard. Yan, barbecue stick lang yan. So tusukan natin para, dahil weak pa yan. So yan, pagkatapos ay i-expose na natin sila sa sunlight. I-introduce natin sila sa sunlight kasi may dahon na yun, kailangan na nila ng sunlight. Maganda kung sa umaga para hindi ganun kainit. Okay, so ilipat na natin sa may sunlight. Snoopy, si Snoopy, yan. Siya yung silent dog. Okay, 1 hour lang today para sa sunlight. So ito pang 2, expose natin sa sunlight. 1 hour pagkatapos after 30 days, ito na ang ating itinanim na buto ng malunggay na pinatubo natin sa cup noodles. Dahil half filled lang ang mga cup noodles na ito na pinagtaniman natin, ay dagdagan o punuin na natin ng lupa ang mga pots. Ito ay dahil wala pa akong napiling space kung saan sila itatanim. Dagdagan na muna natin ang soil para matabunan ang pinakapuno. Yan o. Para hindi agad-agad mababali ang stem niya at para hindi na ma-expose sa sunlight ang tutubo ng mga ugat. So ito ang dahilan kung bakit hindi muna natin pinuno ng soil ang mga cup noodles o ang pot noong nag-germinate tayo ng buto ng malunggay. Nasagot na natin ang katanungan natin na kung ilang araw bago tutubo ang pagtatanim ng buto ng malunggay. At siguro naman ay alam nyo na ang sagot kung alin ang mas mabilis tumubo, ang dahon, between moringa seed or moringa trunk. Sa mga hindi pa nakapanood ng previous video tungkol sa kung ilang araw bago tumubo ang dahon sa pagtatanim ng moringa trunk o puno ng malunggay, ay nasa description sa baba ang link. Panoorin po ninyo mga kabayan. Kung may natutunan kayo sa ating vlog na ito, ay huwag kalimutang mag-like at paki-click na rin ng subscribe button at paki-turn on na rin ng notification bell para lagi kayong updated sa mga upcoming Paano TV videos natin. Ako po si Kuya Nance. Happy gardening!